hiwalay na kami. Malinaw naman yung hiwalay sa akin. Ano pang ba gusto? Okay, sige. Tanungin po natin siya, sir, ha, para magkaroon ng linaw na. Mama Liza, Kung sinasabi po niya, yung about po sa tinetext po sa kanya na nagpapaalam ako sa kanya para magpaligaw, gawa-gawa ko lang po yung Sir Rafi para sa kanila po mas lumabas yung ebidensya na hinahanap ko. Matagal ko na po na hinahanap noon, mga mainit pa yung sitwasyon, pero wala akong makita sa kanila. Nung ginawa ko po yun, mismo sa kanila po lumabas yung ebidensya na nagpo-post yung kabit niya, panganak na siya, nag-buntis, may mga baby pa po ako. Kaya ako naisipan ko po, nadali mo yung gawin ko, baka sakaling lumabas na okay. Sir, sabi mo hiwalay na kayo, sir. Saan kayo naghiwalay? Sa Pilipinas o dyan sa Spain? Nag-file ba kayo ng divorce? Wala po nga sa run nangyari. Okay. Kung sakaling hindi ako nakapira ng order, sir, at kung sakaling lumipira ako, ganun muna nangyari. Eh, ang hirap naman po ko, sir, kung magpapay kami ng anak, hindi ko naman po hawak utak niya. Okay. Kung ipayo-payo po ang utak niya, mamaya gagawin sa ako, kasi hindi naman itutuloy. Napakabigat naman po sa akin nun. Oh, okay, sige, tama. Naiintindihan ko po kayo, sir. Ma'am, gusto mo kausapin si sir, Mama Liza? Baka pwede natin pag-ayusin na lang po kayo kung ano man yung problema. Mama Liza, total, mag-asawa naman kayo. Sir, ako ito lang po, binigyan ko po ng pagkakataon niya ng umuwi siya dito. Binigyan ko po siya ng pagkakataon para makapag-usap kami ng maayos. Wala po ako narinig sa kanya na nagsabi siya ng Nagkausap kami niya, sir. Nagkausap kami na po. Hanggang sa ginamit ko yung anak namin, pinagkalino niya yung anak namin. Pero wala po siyang pinamin. Sabi ko po sa kanya, kung magagalit ba ako, may mapapala ba ako, kung magsasalita ba ako ng laban sa inyo, may Kaya magawa parang ganyan mo ako sa galit. Wala ko pinakong Sabi ko po sa kanya, dahil sir, kung nasa Pilipinas ako na mapay mo yung nagpalaki sa akin. mga talipan yung anak natin, kung wala pa yung relasyon, baka ako sa ganun, paano hindi siya magsinungaling. Ang sabi po ni Sir Idol, wala silang relasyon, pero nalawakan po kayo, kahit na nila pabalik ng Madrid yung kapit niya, tapos buntis na po yung kapit niya. Okay. Sir, baka gusto niyo po, sir, na mag-usap na lang muna kayo ni Mama Liza. Mama Liza, gusto mo mag-usap na lang kayo? Kung makipag-usap noon pa, pero wala po siyang ginawa, kundi lahat ng pangbabaliktad sa akin na ako daw po yung lalaki. Hanggang sa pamilya nila yun po yung ginagawa nila. Sir Rencio po. Nakausap ko po kayo ngayon, may isang beses po, wala po ako sinabi sa inyo magreklamo o na nanlalaki sa sir. Sir, siya po ang depensa sa sarili mo na nanlalaki ka. Kahit minsan hindi sinita na nanlalaki ka. May nababalita sa'yo, na may naliling sa'yo, pero hindi ito tinisita. Sir Rafi, paano po yung sasabihin na hindi nila sinasabi na yung lalaki ako, halos lahat ng kamag-anak nila yung po yung sinasabi sa akin na sabi nga po, kung Sir? hindi ka nagsalita, hindi